fam, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Be the fam, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Hey, what's up mga kasunggab? Unang-una sa lahat, salamat sa pagpunta sa aking channel, Aga TV. Okay, so unang-una po sa lahat, kung kayo po ay isang YouTuber or mahilig mag-YouTube, manood sa mga YouTube videos, tamang-tama po kayo ng pinuntahan. Welcome po kayo sa aking channel, Aga TV channel po. So unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpakilala sa iyo, mga bagong kaibigan, mga manonood ng YouTuber or mga mahilig manood ng YouTube. Mga pala po si Gayo Tila mula sa Salcido, North Samar. So yung mga kasunggab, salamat po sa inyong panonood at salamat po sa pagbisita sa aking channel. Kinagagal ako pong makilala kayo, mga bagong kaibigan, mga bagong kakilala. Salamat po sa sa pagsuporta at sa pagsubay. Kayo po ay nanonood sa aking mga videos na ginagawa. Malaki pong tulong po yun sa akin bilang isang YouTuber. Kaya welcome na welcome po kayo sa aking channel mga kaibigan. So ngayon, good morning, God bless, and have a good day to each and everyone. Ngayon mga kasunggab, gusto kong ipakilala, ipa-introduce sa inyo kung ano mga nilalaman ng aking channels. At kung kayo po ay bago sa aking channel, huwag nyo pong kalilimutang pindutin yung subscribe button, then click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na ginagawa ko every day, or every week, or every month man yun. At least updated po kayo sa lahat ng aking mga videos, shorts, mga tutorial, or tips na mga nagagawa ko at kaya kong gawin. So ayun mga kasunggab, unang-una po sa lahat, hindi po ako ganun kagaling mag YouTube or ganun gumawa ng mga vlogs na ine-expect nyo. Pero guys, I need your help para pwede po kayong mag-comment sa baba sa mga videos ko para malaman ko po kung ano yung kulang at kung ano pa ang mga dapat kong gawin sa aking mga vlog. So ngayon guys, gusto ko pong malaman nyo na ang nilalaman ng aking mga videos ay una, mayroon po akong ginagawang mga tips. Yung mga tips na mga kaya kong gawin all about sa YouTube, or pwede rin mayroon din akong ginawang tips para sa paano mag-set up ng computer. At din meron din po akong mga vlogs na travel vlogs. Okay? Yun po yung mga video na nilalaman ng aking channel. Meron din po akong mga hugot lines, funny jokes, at saka ano ba yan? So, marami pa akong gagawin. Hindi ko pa naiisip sa ngayon. Kaya, guys, I need your help. Comment down po sa mga gusto nyong gawin kong vlog para at least meron naman po akong matutunan pang mga bagong gagawin or bagong mga content na magagawa sa aking vlog. So, ayun po mga kasunggaba. Yun lang po ang aking share sa inyo. Welcome to my channel, Aga TV. Please visit all the time. Supportahan niyo po yung channel na to. Maraming salamat po. Have a good day and be safe. Stay at home. Thank you guys.